Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto po tayo ng ginisang pusit. So ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, asin, pamintang durog, suka, at pusit. Yung pong nakadelata. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po, mga kasimple, ang ating ginisang pusit. Look at that. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.